Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating fresh episode sa ating programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka kasama ang inyong Clara Tita. Kumusta po kayong lahat sa mga nag-ano sa atin ngayon, sa mga nananghalian o nag-brunch ba dyan? Hello po sa inyo. Sana ay masarap ang inyong pagkain ngayon, ang inyong ulam. Kumusta po kayo? Kumusta po sa mga nakikinig po sa atin via King's Radio Stations, lalong-lalo na po dyan sa may 88.7 King's Radio, Himalalog, Negros Oriental. Magandang araw po sa inyong lahat. Ganon din sa ating mga listeners via 102.5 King's Radio, Shato, Negros Oriental. At dyan po sa Lambunao, Iloilo, 90.7 King's Radio sa ating mga kasimanwa, mga tutok kag mga inday. Kumusta gid ka mo? Halong always. Yan lang po yung mga baon ko na Ilonggo. So, ayan na. Ganun din po sa ating mga King's Radio stations dito po sa Mindanao area. So, may, tama ba? Tama, sa Hinatuan, sa Surigao del Sur, 102.5 at 99.5 San Francisco, Agusan del Sur. King's Radio, 99.5 San Francisco, Agusan del Sur. At dito po sa may Mawab area, Davao de Oro, Davao City, 93.5 King's Radio. Tayo din po ay mapagkikinggan via King's Radio Davao online app. I-download niyo po yan ha sa inyong mga cellphone kung kayo po ay mga Android users. Libre lamang po. Punta po kayo sa Play Store at i-download niyo po ang King's Radio Davao app. Okay? So, kahit saan po kayo, kahit anong oras, pwede niyo pong mapakikinggan ang ating mga programa dito sa King's Radio. Diba? So, anyway, ang ating programa ngayon ay AgriSenso. So, ito po yung, ang goal po namin talaga dito, kaya meron pong AgriSenso is para po ma-cater natin, ma-accommodate po natin lahat ng mga farmers, lahat ng mga nagbabalak dyan na mag-farming. Kasi bubusugin po namin kayo sa mga impormasyon, hinggil po sa pag-aalaga ng hayop, at saka pagtatanim din po. Okay, meron po tayong mga resource persons, yung mga eksperyensyado na po talaga ng mga, kumbaga farmers, na pwede nilang ma-share po ang kanilang mga karanasan sa pag-aalaga ng hayop, partikular na po sa mga baboy at manok. So, sa mga nagdanais po dyan na mag-alaga ng baboy or nagplano pang mag-alaga ng baboy o manok, dito na po kayo. Tumutok na po kayo sa ating programang AgriSenso via Facebook page natin, AgriSenso sa Agrikultura.
at ganun din po sa ating mga Kings Radio stations, makinig po kayong mabuti. Okay? Ayan, tungayan niyo po later ha, ang ating i-share sa atin na agribalita ni Inday Bajang. Yung sinabi kasi ng DA, natitiyakin nila na may sapat po na supply ng bigas ang ating bansa. So, para po sa karagdagang detalye, ay atin po yung malalaman later on. But before that, in-encourage ko po kayo na i-share po ang ating live ngayon sa ating Facebook. Share nyo po para marami pong makakaalam sa good news na ating babanggitin ngayon. Of course, sa ating Agri-Unique Chika, abangan nyo rin po kasi meron pong i-share sa atin si Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. Yun po yung, ano po yung mga dagdag, yung mga pwede po nating pagkakakitaan sa bukid. Ano po yung possible natin na pandagdag na, kumbaga, source of income kung kayo po ay nasa bukid. So, I'm sure ay makaka-relate ang lahat ng mga taga-Negros, lahat ng mga taga-Surigao, lahat ng mga taga-Agusan del Sur, at ganun din dito sa Davao Region. Lalong-lalo na at kayo ay nasa mga bukirin. Mga bukid na bahin. So, I'm sure ay makaka-relate kayo at makakatulong ito sa inyo sa i-share sa atin ngayon ng ating Ka-Farming Angat Ka content creator. Okay? So, ayan, parang ready na si Sir Jid sa kanyang discussion ngayon. Okay na ba, Kuya? So, if okay na, roll VTR. Hello po, magandang gabi po. Kumusta po? Live na naman tayo. At ang topic naman natin ngayon ay tungkol dito sa mga pwede pa natin gagawin dito sa farming. Mag-alaga tayo ng hayop habang tayo may trabaho. Kung halimbawa tayo meron tayong ibang pinagkakabalahan dyan. So yan, kung halimbawa meron tayong mga pinagkakabalahan sa buhay pagdating dito sa ating pagbubukid, pagdating dito sa ating pamumuhay. Kung tayo employee, tayo nagtatrabaho, no? Kung tayo nagtatrabaho sa kumpanya, pwede rin tayo na kahit paano may sideline din tayo na kahit habang tumatagal, meron tayong pagkakataon, meron tayong inaasahan ba? Meron tayong inaasahan na kahit paano ay nagbibuild sa atin din ng additional source of income. Kasi kung tuloy-tuloy lang din tayo na as employee, halimbawa nagtrabaho tayo o kaya nasa bukid tayo, magpalayan tayo, kung meron tayong mga pinagkakabalahan para tayo makakain or para tayo merong kikitain sa pang-araw-araw, pambili ng bigas or mga pangkain natin or mga pangrenta natin sa bahay. Kung nasa bukid naman tayo, mas maigi na rin na kahit pa paano meron tayong ibang pinagkakabalahan, meron tayong mga sideline. Halimbawa na lang dyan, tingnan muna natin yung paligid natin. No? Halimbawa dyan, yung pag-aalaga ng mga baboy, pag-aalaga ng kambing, ng manok, no? Pag-aalaga ng iba't ibang mga hayop na hindi naman kailangan na full-time talaga ang oras na ilalaan doon. No? Kahit na sa umaga, saglit na oras sa umaga, pakainin mo lang, tapos hapon ulit, pakainin mo ulit. Yun lang yung kailangan nilang oras doon na posibleng maparami mo din. Wherein, halimbawa, umaga pakainin mo, tapos pagkatapos mo pakainin yan, ay papasok ka sa work. No, pag uwi mo, ipakainin mo na naman yung alaga mong hayop. So, hindi mo mamalaya na habang tumatagal ay lumalaki na sila, dumadami na sila. So, may chance na mapapaunlad mo rin yung farming, yung mga ginagawa sa pagbubukid. So, may mga ano rin tayo, meron tayong aasahan sa kinabukasan dito sa pagpa-farming natin. So, ayan. So, napakadami nating pag-asa actually dito sa pagbubukid, no. Napakadami nating pag-asa din sa buhay, no. Kasama na itong farming, yung pag-aalaga natin ng hayop, pagtatanim natin, kapag meron tayong space diyan sa likod bahay, pwede rin tayong magtanim ng kahit mga simpleng mga gulay diyan, yung mga ampalaya, mga sitaw, ang daming mga pupwedeng gawin actually. Minsan na rin pag nasa bukid ako, no, kapag matagal ako sa bukid, hindi ko naiisip din yan. Kaya dito sa live ko, yan yung nababanggit ko. Kasi minsan parang, kung ano yung usual na nandyan sa bukid, minsan hindi na natin naiisip masyado kasi sa daming opportunity na pupwedeng gawin, no, hindi na natin naiisip na yun yung gawin natin na sa future ay pupwede rin magpaunlad sa atin or meron tayong magiging free na pagkain na nandun lang sa likod bahay, hindi na natin kailangang bilhin pa doon sa mga palengke. Na pag napadami natin, halimbawa yung mga gulay, pag napadami natin yan, ay meron tayong maibibenta, meron tayong pang-ulam, meron tayong maibibenta, malaking tulong na rin siya doon sa mga dagdag na pangailangan natin. Marami din namang mga nagnegosyo na noong una, hindi nila nakikita yung opportunity, no? Hindi nila nakikita na may chance pala maging business yung kanilang ginagawa. Pero habang tumatagal nilang ginagawa yon, nakitaan nila ng market, kaya yung iba, imbis na tuloy-tuloy sila na as employee, no, nagtrabaho sila sa kumpanya, imbis na tuloy-tuloy na ganun yung sistema,
no, meron silang nakitang malaking opportunity na ginawa na nilang business. So yun yung actually yun ay malayo pa yun kapag tayo nag-backyard farming pa lang, no, nag-umpisa pa lang tayo mag-alaga ng mga hayop, nagtanim-tanim. Malayo pa yung opportunity na yun. Pero kapag napalago-lago na natin at nakitaan natin na talagang maganda pala ito at ito pala yung linya ko, ito yung hilig ko. So malay mo, mapag-grow mo rin yung pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. No, mapapag-grow mo yung market. So baka mas maganda pa yung kikitain mo doon kapag naparami mo sila at talagang natutunan mo na. Kasi minsan, meron din mga pagkakataon din naman na kapag nag-alaga tayo ng hayop, no, may mga pagkakataon na nagkakasakit yung alaga. So yun naman yung mga risk naman doon, yung pagkakasakit nila, yung hirap tayong paramihin yung alaga natin, yung pagmahal ng mga bilihin doon sa mga patoka, no? So yun yung risk doon na baka mamaya hindi naman natin kayanin kasi nga gumastos na rin tayo ng malaki. Pero kapag meron tayong mga ginagawa na ibang paraan, kung halimbawa nakitaan natin ng ito pala yung pwede kong gawin, magtanim pala ako, itong papakain na ito ay libre ko na mapupulot sa likod bahay, pampakain ko sa aking alaga. Ang laki ng tipid, di ba? Matanim tayo ng mga asola. Nandiyan yung asola, madre de agua, mais, no? Nandiyan yung kangkong, kamote, kasaba. Marami tayong pwedeng itanim din na pwede na natin ikapakain sa alagang hayop. Kung tsagain pa natin, kung malapit sa mga palayan, tsagain natin kunin yung mga leftovers ng mga palay, magamit din natin na pampakain yun sa mga alaga natin, malaking tulong na rin yun. Malaking tipid na rin sa atin na magdadagdag sa atin ng magandang kabuhayan kapag na-grow natin lahat yon. No? Marami nga rin, kahit umaasa sila sa feeds, pero kumikita pa rin sila. Although hindi ganun kalaki kasi bukod sa painambili nila ng alagang hayop, pumili pa silang feeds, so medyo malaki yung puhunan, no? Pero kumikita pa rin naman sila kasi meron silang sistema, meron silang pamamaraan. Yung iba, imbes na ibenta nila doon sa mga middleman na medyo mababa yung bili, binibenta nila direkta sa mga consumer. Minsan yung iba, kinakatay na nila doon sa bahay nila, tapos binibenta nila yung mga karne. Yung iba naman, naghanap ng mga bibili. Pinupuntahan nila bawat bahay doon sa kapitbahay nila or kabarangay nila kung sinong bibili nung 1 kilong baboy, 2 kilong baboy. Ganun yung mga ginagawa nila para direkta na mismo sa consumer. Sila nagsasabi kung magkano per kilo. Kasi kapag yung sa middleman yung magsasabi kung magkano ibili niya. So minsan maraming nalulugi din kasi nga sabi nga nila ay sobrang mahal nung feeds, no? At siyempre yung baboy pa binili pa nila. So nalulugi. Kaya ang ginagawa ng ilan, tulad na nabanggit natin, direct to consumer naman sila. So sa ilan naman na merong mga pagkakataon na magtanim-tanim o meron mga resources naman na pwedeng magamit na libreng papakain sa alagang hayop, doon naman ay rin yun, advantage din yun sa kanila. Although magkaiba rin yung kapag naka-feeds yung alaga at yung mga nakakain ng mga natural na pagkain, magkaiba yung paglaki. Kasi yung mga feeds, may mga halo yan ng mga naka-formulate talaga yan. May mga formulation sila dyan na pinaghalo-halo na nila para mas maganda yung paglaki ng mga alaga. Habang yung mga native, halimbawa, na pinapakain natin ng mga natural na pagkain, no? Yung kung ano yung available sa paligid, halimbawa, may gabi ka dyan, so kuha ka lang ng dahon ng gabi, lutuin mo, tapos may mga kamote ka dyan, may mga kasaba ka, no? Tapos yun, paghalu-haluin mo, lutuin mo. Kung ano yung available, yun yung nabibigay mo. Tapos kapag naubos yung gabi mo, meron ka namang saging, yung katawan ng saging, yun naman yung tinatadtad mo, hinaluan mo ng kangkong, hinaluan mo ng darak, yun naman yung pinapakain mo. So, minsan, ganun yung nangyayari sa bukid. May kung ano yung available, yun yung ginagamit na pagpakain doon sa alaga. No, actually, yun din yung ginagawa namin. Kaya rin natin, na i-share din natin. At hindi lang kami, maging marami din doon sa mga kapitbahay namin na mga nag-aalaga ng baboy. Kasi sa amin, talamak talaga maraming mga nag-aalaga ng mga baboy, mga native. Diyan sa mga silong nila, nakatali lang. No? Mga inahing baboy yung inalagaan nila. Kasi yung mga biik, binibenta nila. Yung iba naman, pinapalaki nila yung biik to litsunin. Pagka litsunin na, doon naman yun nila binibenta din naman. So, may iba yung pamamaraan din. May iba-iba rin tayong kung ano yung mga resources sa paligid natin. May ilan nga na sabi nga nila, wala pa silang lupa, bibili pa lang sila ng lupa, yun ay sobrang laki ng puhunan na naman kailangan doon. Pero syempre, kapag ka nag-farming ka, hindi mo na i-compute yung lupa na kailangan mong kitain. O, depende, kung kaya mo naman kitain, pero actually, yung lupa naman, ay nagmamahal yan. Kung bibili ka ng lupa para gagawin mong farm, yung lupa, kapag habang tumatagal, lumalaki din yung value. Habang yung alaga mo, iba rin yung presyo nun. Kaya hindi mo siya po pwedeng sabihin mong puhunan mo yung 1 million kasi bumili kang lupa,
nag-alaga ka ng hayop. Ang pinampuhunanan mo na lang doon sa farming mo, sa yung alaga, yung kung magkano yung presyo ng alaga, yung gastos mo doon, yung lupa, bukod pa yon. Kasi mahirap talaga bawiin yun kung milyon-milyon ang halaga ng iyong bukid na binili. So, kasi yun kasi may mga nagbabanggit din na ganyang puhunan, hindi man kaya yan kasi bibili ka pang lupa. So, usually, doon sa mga farmer na nasa bukid naman, marami din naman dyan walang lupa, na tenant or mga katiwala din naman sila, pinagkakatiwalaan sila ng may-ari. Kahit kami man, katiwala din kami, no? Hindi naman kami nagmamay-ari ng lupa. Pero nagawa namin yung aming passion, yung aming hilig doon sa pagsasaka, sa aming farming. No? Sa awa naman ng Diyos, hindi naman tayo pinapabayaan, lalo na kapag hilig din natin yung ating, yung linya natin, farming yung linya natin. So kung talagang nandun tayo, minsan may purpose din kasi tayo eh. So kung ang purpose natin ay nandun sa farm, so malamang ilalagay tayo ni Lord dito sa mundo na dun sa farm naman. So depende rin yun. Kung wala kang pagkataon, wala kang budget, wala kang pera, so may chance din naman na makapag-alaga ka kapag ikay naging tenant or ikay naging katiwala or nag-rent ka. So marami din naman pagkakataon actually dito sa bukid. Pero tulad na nababanggit natin, madalas kapag dating dito sa farming, lagi nating sinishare to, lalo na doon sa mga may existing na nasa bukid, may mga existing na likod bahay na puro damuhan lang, no? Pwedeng nating lagyan ng kambing, ng baka, ng kalabaw, hindi mo na kailangan bilhan ng feeds. Damo lang, kinakain nila, na habang tumatagal, kapag naparami mo naman sila, ay napakaganda rin. O kahit yung isa pa nga lang, yung isang maliit na baka, pinapalaki mo, pinapakain ng mga damo sa likod bahay, habang tumatagal, pagka lumaki na yon, so maibibenta mo na rin siyang mas mahal. Ganon din yung mga baka, yung mga kambing natin, yung kambing, ang bilis ning dumami. Itong kambing, 5 months lang nagbubuntis yung inahin, nanganak ng isa, minsan nanganak ng 2, ng 3, iba-iba rin yung dami, depende doon sa linya ng inahin. Kasi may mga inahin na sanay na twins yung anak, triplets yung anak, yun yung dugo nila, blood nila. So meron din mga inahin nating isa-isa lang yung anak. So depende sa inahin kung gusto niya magbigay sa iyo ng mas maraming anak. So mas madali mong maparami. No, at 8 months old lang din itong kambing, pwede na magpalandi. Kung naglandi siya, pwede na pasampahan, 8 months pataas, tapos nagbubuntis ng 5 buwan. So mabilis lang din siyang paramihin. Doon sa mga bakat kalabaw naman, yun lang yung yun yung advantage ng kambing kasi mas mabilis siyang dumami kasi mas maiksi yung kanyang period ng kanyang pagbubuntis. Sa mga baka kalabaw, medyo matagal, halos taon. Di ko sure kung isang taon ba or di ko sure kung isang taon ba yung baka kalabaw, pero sa pagkakalam ko matagal siya, no. Mga ganon siya, mga taon din siya bago manganak kung siya ay nagalandi. Or ayun, 8 months or 9 months yata. Hindi ko na matandaan, yun yung nabanggit ng papa ko kasi nagtanong ako dati. Yun yung hindi ko masyadong na-research. Pero, yun yung pagkakaiba nila. Yung kambing kasi mas mabilis compared dun sa mga baka at kalabaw. So, napakaganda rin. No? Bukod dun sa mga manok, baboy, kambing. Actually, ang daming pwedeng alagaan eh. Minsan nga gusto natin alagaan lahat. Kaya lang, hindi rin pala ganun kadali. Lalo na kung aasa tayo dun sa mga feeds, sa mga bilihin. No? Kung magastos din ng mga pampatuka sa alaga, hindi rin ganun kadali mag-alaga ng ganun kadami. So, mas maigi na focus muna tayo kung ano yung tingin natin na maganda doon sa location natin. Tingnan muna natin yung market din, kung ano ba yung nabibili doon. Halimbawa, kung sa lugar natin ay wala naman tayong nakikitang nagbibenta ng karne ng kambing, wala tayong masyadong nakikitang kumakain ng karne ng kambing, so tingin ko manok muna or baboy muna alagaan natin. Depende. Kung hilig mo talaga magkambing, so po pwede ka naman din magkambing at your own risk yun na kailangan mo ring i-grow yung market mo doon. Kasi meron ka rin pa rin namang market doon. Kasi siyempre may mga groups pa rin naman ng tao na kumakain ng karne ng kambing compared doon sa karne ng baboy. Magkaiba kasi. So sa napapansin ko, sa observation ko nga rin, since medyo matagal din ako sa Metro Manila, nag-work ako, naikot-ikot ko na yung buong Luzon. Sa buong Luzon, at dito sa Metro Manila, sa may bandang Pangasinan, no? Sa bandang North, marami dyan ang talagang nagkukonsume sila ng mga kambing, mahilig sila sa meat ng kambing, at kahit kami nga napahilig din kapag kami ay bumabiyahe, pupunta kami doon sa mga kambingan, doon sa mga nagtitinda, sa mga karinderya ng mga meat ng kambing or mga baka, doon kami kumakain kasi sarap din eh. Pero pagdating doon sa lugar namin, halimbawa sa Zamboanga del Norte, no, may mga area na kumakain ng kambing, may mga area din na hindi sila sanay na kumain ng karne ng kambing. No, ang nakasanayan ay yung mga baboy. Kaya sa amin, isa sa pinapalakas namin ngayon ay yung pag-aalaga ng baboy kasi yun yung may market talaga sa amin. Baboy, manok, tapos yung kambing, syempre may market pa rin yan. Kaya lang,
inaano pa yan, wino-workout din yung market yan para kahit pa paano makilala tayo. Halimbawa, pinopost natin sa social media na dito may alaga kaming kambing. Actually, ang dami rin nag-inquire, kaya lang wala naman tayong binibenta. No, ang dami mga nagtatanong din tungkol sa mga kambing, sa pabo, sa manok, sa baboy. Kaya lang wala tayong binibenta kasi syempre nagpaparami pa lang din tayo. Kasi itong ating gusto natin gawing ano na siya, as business na talaga siya, no? Backyard farming na dinahandahan natin na palaguin para balang araw ay meron tayong ibang aasahan din na source, no? Kasi dito pa lang sa mga live natin, sa mga video namin ay nag-share tayo ng mga pag-aalaga ng hayop. So gusto natin mas focus pa, paramihin pa natin para mas marami tayong mai-share at mas talagang maipakita natin yung pag-grow dun sa mga inaalagaan nating hayop. Kasi yun naman ang ating linya din, yun yung passion natin, yun yung hilig natin. Kasi sabi nga nila, kung ano yung hilig mo, ano yung passion mo, doon tayo. So, yun yung mga ginagawa natin. Kaya sa ang ma-share ko lang din, ma-advise ko lang din sa mga employee na katulad ko rin, galing din ako as employee, no? Mas maganda na kung halimbawa, may trabaho tayo sa opisina, kung tingin natin na babagot na tayo kasi paulit-ulit na lang, na-stress na tayo, paulit-ulit na lang, ganito lang lagi. Yung kinikita ko sa kumpanya, nagagastos ko lang din, sapat lang din sa mga panggastos namin, paano ako aasenso? Diba? Minsan naiisip din natin yan. Bilang employee ako, 10 taon din ako lagpas na naging employee. No, yan din yung mga naisip ko. Araw-araw na lang sa buhay ko, ganito yung ginagawa ko. Tapos pag-uwi, pahinga, tapos kinabukasan trabaho na naman. Ganun lang, paulit-ulit. No, tapos yung kinikita ko, sakto lang din sa pangangailangan namin. So, doon ko naisip na mas okay siguro na meron din akong other source, no? Nag-iisip tayo ng other source. So, tiningnan ko ano ba yung hilig ko, saan ba ako medyo komportable, saan ba yung medyo nawawala yung stress ko, kasi sa work medyo stress ako. So, kailangan meron ako ditong pantanggal stress, wherein yung pag-aalaga ng hayop nakakatanggal ng stress, yung pagtatanim ng gulay, so tanggal ang stress mo dyan. Kaya't napaganda na, yan, simulan na rin natin. Kung limbawa tayo employee, magsimula din tayo ng sideline, kung ang resources natin ay akma doon sa pag-alaga ng baboy, no, pwede tayo mag-alaga ng baboy. Kung hindi naman sa baboy, kambing, pwede rin sa baka, sa kalabaw, pwede rin sa manok, sa mga pabo, sa itik, no. Depende sa resources natin. Kung malapit tayo sa palayan, no, malawak ang palayan sa area natin, pwede rin tayo mag-alaga ng itik kasi kapag tag-ani, pwede natin yung itik, no, ipapastol dun sa mga palayan. Malaking tipid na rin sa atin. So, yun yung titingnan din natin anong resources. Huwag natin bastang gayahin kung halimbawa nakikita natin si ganito nag-alaga ng ganyan, si ganito nag-alaga ng ganito. So, tingnan din natin kung ano ba yung magandang may magandang market, or ano ba yung hilig mo talaga, or ano ba yung may resources ka na doon sa area, ano ba yung akma doon sa area mo. So, yun din yung isa sa titingnan din natin para alagaan nating hayop. No, na habang tumatagal, habang ikay nagtatrabaho as employee, so itong inalagaan mo, kapag naparami mo yan, nag-grow mo pa sila, ini-enjoy mo lang, no? Pinanggamot mo sa stress mo, stress sa trabaho, pag uwi, meron kang gamot sa stress kasi ayan yung mga alaga mo, medyo pagod ka lang kasi papakainin mo sila, pero kapag ini-enjoy mo naman, wala ka rin pagod doon, no? Nawawala yung pagod mo. Kaya't yun ang pwede natin gawin habang nagtrabaho, mag-alaga tayo ng hayop, kung pwede mag-alaga or magtanim tayo, or kung ano mang sideline ang pwede natin gawin, no? Hanap din tayo ng pwede nating iba pang pagkakakitaan para kahit paano mas mapa-improve din natin itong ating pamumuhay para may aasahan tayo, kumbaga exciting, kumbaga yung ating pananaw. Mayroon tayong tinitingnan sa future na baka ito ipaglumago. So, may chance na ito yung mangyayari. Mas gumanda yung pamumuhay ko. So, sabi nga nila, kailangan kapag may plano ka, dapat tingnan mo rin positibo. Yung taas para makamtan mo rin. Kasi kung puro negative yung iyong pananaw na sayang na yan, mamatay lang yan, magasakit lang yan, wala kang masisimulan. Pero kung meron kang ginawa at meron kang action na gagawin para kung ano yung negative na naisip mo, ay makukontra mo doon, malaking chance na mapa-improve mo. At tulad na lang dito sa amin, sa farming, no, sa pag-alaga namin ng hayop, no, hindi lang kami bastang nag-alaga din. Alam naman natin na yung mga alaga natin ay may mga pagkakataon na nagkakasakit din. Alam naman natin na may mga pagkakataon na kahirap magparami ng alagang hayop, kahirap maging produktibo yung alaga. So, sa amin, ang ginagawa namin, nagdadagdag kami ng mga bagong pamamaraan naman. So, ang nakita ko napaka-epektibo din, no, nasubukan ko rin mismo, itong paggamit namin itong King's Vita Plus. Yan. Ito yung vitamins na ginagamit namin sa mga alaga naming hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung nagustuhan ko kasi nandyan na. Napakaraming nutrients.
Andiyan yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, calcium, D3 enzymes. Nandiyan pa yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, yan, cobalt, lysine, L-methionine, betaine. Nandiyan pa yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Ang dami niyang sangkap. At ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry. Yan, sa numerong VDA-PM 18099. Registered sa Bureau of Animal Industry. Ang dami niyang sangkap. Ang ganda ng nutrisyon na ibibigay niya sa mga alagang hayop para yung mga alaga natin ay hindi na maging sakitin, no? Kasi minsan napapansin natin ang bilis magkasakit ng alaga. So ito, kung nabibigyan naman natin ng sapat na kailangan nilang nutrisyon, so mas malakas yung immune system nila. So mas less yung mortality. Based naman sa experience namin, mas less yung mortality. No, bihirang-bihirang magkasakit na namatay yung alaga namin. Kung meron man pagkataon na nagkasakit, mabilis lang din gumaling, no? Dahil na rin sa mga sangkap na meron sa King's Vita Plus, may mga electrolytes siya. So napakarami niyang sangkap. Pero kailangan din natin gamutin yan. Doon naman sa gamot, ang gamit namin yung Panamox Forte, Panamox Caplet, doon sa mga usual na pagkakasakit na balang alaga namin. Tapos yung pampurga naman, nandiyan yung Worms to Go, na napakaganda rin pampurga sa mga alaga natin na may mga bulate. So yan yung mga ginagamit natin ngayon na napakagandang vitamin sa mga alagang hayop. Ito naman, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ito ay nabibili natin sa mga Agrivet stores nationwide. Mindanao, Visayas, Luzon, sa mga Agrivet stores, mga poultry supply dyan sa area natin. Yan, hanap lang tayo ng King's Vita Plus. Subukan mo na rin para ikaw na rin mismo makita doon sa resulta, doon sa mga alagang hayop. No? Habang tumatagal mo paggamit, doon mo maramdaman na mas nag-improve yung pag-aalaga mo compared doon sa pamamaraan noon na ganun lang, simpleng pag-aalaga, hayaan mo lang. Pagka binigyan mo ng vitamins, mas iba talaga. No? Mas makikita mo yung pagdami ng mga alaga mo. Based sa experience namin din ito. No? Itong King's Vita Plus, ay available din yan sa amin. Pwede ka rin mag-PM sa amin dahil may mga stocks din kami in case na halimbawa wala ka pa makita doon sa area nyo, PM ka lang sa amin, assist din namin kayo kung saan pa kayo makakabili. No? Ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, subukan mo na rin sa iyong mga alagang hayop. So yun po, no? Yun lamang po muna sa ngayon. Sana ay nagkaroon kayo ng ideya dito sa ating topic ngayon. Maraming salamat po. At ayun nga pala, tingnan muna natin. So, yun, no? Naku, di ko ma-open yung ano. So, ayun. Yun naman po. Maraming salamat. Thank you po. Hello everyone! It's a beautiful afternoon once again. Kasama niyo po ang inyong Inday Bajang para sa programang AgriSenso with Clara Tita dun sa kabilang planeta at andito na naman po ako. Ayan! Kamusta po ang ating araw mga friendship? Ayan, napakainit. Huwag lang sanang sumama yung init ng ating mga ulo. Huwag tayong padala sa ating weather. You know, it's El Nino and all, diba? As they say, dagdagan pa ng summer. So, talagang sobrang init. So, make sure to remain yourself hydrated. Inom ng maraming tubig. Ako ang ginagawa ko, I don't go out pag mga alauna or alas 12 hanggang alas 4 ng hapon. So, nasa loob lang ng bahay. Even nasa loob ko lang ng bahay, still napakainit, diba? Iba yung singaw ng init. So, nasa loob lang ng bahay, wear comfortable and somehow cool clothes and tawag nito, kung hindi naman emergency or hindi naman talaga importante, wag nang maglagkwatsa. Doon ka na umalis pag medyo kalmado na yung init, at least hindi ka ma-heat stroke or what. Because I felt that one before, diba? So, nasa loob lang ako ng bahay, pero I really feel parang I feel dizzy, para akong nasusuka, na parang ang pangit ng pakiramdam and all. So, ang ginawa ko lang talaga is uminom ng raming tubig, nagpahinga, and lumabas ako ng bahay, siguro mga 5 na, lumabas ako ng room, mga alas 5 na ng hapon. So, parang sobra akong na-drain sa grabing init ng panahon. So, take care po kayo, especially yung talagang di maiwasan na kailangan lumabas. Ayan. Bring your payong, have water, okay? And anyway, in line with that El Nino thing we have right now, so yan po ang ating agri-balita ngayon, kung saan pinaniguro or tawag nito, tiniyak ng Department of Agriculture sa atin na merong sapat na supply ng bigas ang bansa kahit na may badya ng El Nino. Diba? So sa El Nino na nga, stressing and all na yung mga tawag nito yung tao. So sana yun din
mabigyan agad ng kasagutan or ng solusyon yung mga ganong bagay. But anyway, muling tiniyak ng Department of Agriculture na may sapat na supply ng bigas sa bansa sa harap ng pangamba ng publiko sa posibleng rice shortage at price increase dahil sa banta ng El Nino. Una nang inanunsyo ng Pag-asa Water Bureau na posibleng maranasan ang epekto ng El Nino sa ikatlong quarter ng 2023 na magtatagal hanggang 2024. So hindi pa pala El Nino, no? Third quarter pa, pero yung feeling natin na init ngayon, so stressing. Anyway, pero batay sa pagtaya ng National Rice Program, may sapat na imbak na palay para sa unang quarter ng 2023 na nasa 5.66 million metric tons na sapat sa loob ng 51 days. Ayon sa DA, may 1.77 million metric tons ng panimulang stock at 3.12 million metric tons ng locally produced rice. Mayroon ding 774,050.44 metric tons ng imported rice batay sa Bureau of Customs Import Arrivals noong March 16 at sa arrival report ng Bureau of Plant Industry nitong March 23. Ayon naman kay Assistant Secretariat Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, magkakaroon ng mas matatag na rice supply sakaling pumasok na rin ang mga aning palay ngayong March at April. Anya, masusuplayan ang pangangailangan ng bansa para sa 37,000 metric tons kada araw. So ayun ha, isa yun sa paniguro ng DA sa atin this time. So we look forward on that. Syempre, tayo rin, tayo publiko, iwasan natin yung magwaldas ng mga bigas, mga kanin. So kumain lang ng sapat or naaayon sa kaya ng ating mga sikmura. Ayan, yung mga only rice dyan ha. Ayan, magtipid or kung mag-only rice, ubusin talaga. Huwag sayangin yung bigas. You just somehow imagine the kind of hard work, ang tawag nito, pagtitiis or whatsoever, lahat ng pinagdadaanan ng farmers natin just to produce that rice na kinakain natin. Though this time around, hindi pa maramdaman yung supply or shortage ayon pa ng bigas. It's because they really assure there isn't enough supply for it. So, ang isa lang yung mga kahilingan natin, always prayer natin. Syempre, yung mga rice farmers natin na nagtatanim this time, they can harvest their products fully. Ayan. Siyempre, maiwasan na ito'y matamaan ng kalamidad, mga bagyo, pagbaha, o ano ba, mga peste or whatsoever na mga bad vibes sa kanilang taniman. So, positive lang tayo palagi. And siyempre, we would somehow appreciate more blessings and of course, more abundant na mga ayuda para sa ating mga farmers who's doing their best to help out to attain that food security in the country. But anyway, that aspect of food security is hindi lang naman talaga for this para lang sa mga farmers natin and fishermen. Also, the community would give a big help po para dyan. So, our tawag na tao, ang share natin for that one is let's conserve, let's somehow magtipid sa pagkain, wag sayangin and all. So, diba? And syempre, sa mga farmers natin at sa mga mangingisda natin, we pray always for that better environment or better climate or temperature para at least matuloy-tuloy pa rin po ang kanilang pagtatanim, pag-aani, and whatsoever their ventures on that one. So, ayun ha. So, walang shortage ng bigas, walang overpricing. So, baka yung tindahan ninyo is, mga suking tindahan nyo in your neighbor is nagsasabing, uy, may shortage ng bigas kaya medyo mahal. Ay, pwede po yung mai-report, diba? So, sabihan nyo, wala namang shortage. Huwag tayong OA, tita. Okay? Ayan. So, yan po ang ating agri-balita sa araw na ito. Maraming salamat. Bukas po ulit, mga friends. Of course, balik tayo kay Clara Tita. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus.
Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Ayan, at nagbabalik po ang ating programang Agrisenso sa Agrikultura Aasenso. Kakasama pa rin ang inyong Clara Tita. O, diba? So, natunghayan niyo na po kanina ang ating mga Agri-Chika at Agri-Balita. So, kanina po, mayroon po mga nabanggit sa atin si Sir Jid with regards po doon sa ano po yung mga posible ninyong pandagdag na kita po kung kayo po ay nasa bukid. Kahit ano po yung mga diskarte ninyo, basta po kayo ay masipag lamang. O, diba? Hindi kayo dapat tinatamad. Alam ko na pag nasa bukid kayo, ang sarap talagang magpahinga pag nasa bukid. Diba? Sariwang hangin, magandang tanawin, 'di ba? Napaka-green ang paligid, lahat preskong hangin, 'yun. Ang sarap magpahinga. Pero kung kayo ay always lang na nagre-rest, nagpapahinga, at hindi kayo naging productive, o 'di ba? Sayang din naman talaga ang inyong paligid na hindi niyo magawing produktibo, o 'di ba? So ayan, sa mga gustong magtanim ng root crops, mga kamote, o diba? Mga kahit anong gulay na kaya ninyong alagaan, pwede. At least naman, diba, meron kayong mga sariling or source ninyo ng pagkain. Yun yung isa din sa mga gusto kong isulong talaga. Isulong. Yung faith, yung faith. Alam niyo ba yung faith? Oy. Faith stands for, of course, alam natin yung faith natin sa Panginoon. Itong faith na ito ay iba. Ito ay faith or food always in the home. O, diba? So, kailangan meron tayong mga sarili nating mga tanim na gulay na kaya natin i-harvest or i-ani. Nang sa ganun ay maging, ano ba? Oo, dapat mas masarap kasi yung ating kinakain na gulay pag tayo mismo yung nagtatanim. Alam natin, diba? Alam natin kung ano yung mga gusto nating kainin. So, yun yung ating itatanim. So, kung mahilig kayo sa okra, yan, magtanim kayo ng okra. Mahilig ba kayo sa talong? Madali lang pong buhayin ng talong, ha? Okay? Ano pa ba? Mahilig kayo sa sa beans. Yan, ha? Sa mga string beans, batong. Pwede yan. Tama ba? Batong ba din sa Tagalog? Hindi, batong? Batong ba? Batong din. Sitaw! Ayan! Sitaw! Sitaw yan sa Tagalog. Ang batong kasi sa Bisaya. Sitaw. Ayan, sabi ni DJ CJ. Sitaw. Sitaw, oo. Yan ha. Kung kaya ninyo magtanim ng mga pampakbet, pampinakbet sa inyong bakuran, why not? Kung meron kayong kalabasa dyan, napakasarap ng kalabasa, may sitaw, merong talong, merong okra, ayan, saganang-sagana, parang bahay kubo na ang inyong bakuran, diba? So, yun yung magiging isa sa mga way natin na tayo ay malibang, and at the same time, pwede nating pagkakitaan, kasi sobra-sobra naman din talaga yung maaani ninyo ng mga gulay sa inyong bakuran. So, pwede ninyong ibenta sa inyong mga neighborhoods, o pwede ninyong ibenta sa palengke, diba? So, meron na kayong additional source of income. At saka kung meron din kayong mga alagang manok, so ayan, pwede na kayong mag-harvest ng itlog o kaya pang karne talaga ng manok, diba? Na pwede nyo ibenta sa merkado. So, ayun lang, sipag at syaga at saka diskarte lang talaga yung ating puhunan. Diba? Para tayo ay maging produktibo kung tayo po ay nasa bukid. Okay? So, para po sa mga karagdagang impormasyon, mga tips or inspirational stories po na gusto ninyo, i-like nyo na po ang ating Facebook page, Agrisenso sa Agrikultura. I-share nyo po ang mga contents na nagustuhan ninyo para po ay mas maparami pa po yung ating mabibigyan ng mga good news, na mas marami pa po yung
makaka-relate sa buhay bukid natin. No, ayan, share nyo po. Ganun din po, i-like nyo rin po at i-follow ang ating Facebook page ni Ka-Farming Angat Ka. Okay? Ka-Farming Angat Ka. Okay? So, ayan ha. Opo, okay? So, ayan po ang ating Agribalita at Agri-Unique Chika ngayong araw na ito. Sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po mabibili ang ating mga produkto na nabanggit sa ating mga episodes, sa ating mga segments ngayon, yun pong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet at Panamox Forte, Intenso Products, ang Intenso Premium, Intenso Power Stag at Intenso Plus. Ganon din ang Worms to Go. Of course, dyan po ay mabibili po yan siya sa ating mga Agrivet stores. Sabihin na natin na nationwide kasi mabibili na tayo sa mga Agrivet stores sa Mindanao, ganon din sa Visayas, at dyan po sa may Southern at Northern Luzon. Okay? Hindi pa natin na ano talaga ang entire Luzon, pero meron na po tayo sa mga iilang parte dyan sa Luzon area. Okay? So, speaking of Luzon, yung ating programa din pala ay marireplace sa RNG Luzon or Regional News Group Luzon. So, ayan, napaka-happy. Ang dami na nating mga farmers na natutulungan sa pamamagitan po ng ating mga impormasyon na ihahatid sa atin din ng ating mga content creators. Yung mga eksperyensyado na talaga na mga magsasaka. Diba? Mga farmers natin sa bukid. Okay? So, ayan. Para po sa, if ever meron po kayong gusto na topic na pwede nating i-discuss, so pwede nyo po i-message sa ating Facebook page para po ay mapaghandaan natin at ma-share din natin sa lahat ng ating mga viewers at saka listeners po sa ating King's Radio. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin ngayon sa loob ng 45 minutes, mahigit na ating chikahan sa agrikultura. Yes, tomorrow, samahan niyo ulit po ako ha. Samahan niyo po ulit kami. I hope nandito na si Inday Bajang, live na live. At hindi na VTR si Inday Bajang. Sana ay samahan niyo po ulit ako bukas. Dito lamang po yan sa ating nag-iisang programa para sa agrikultura at sa ating pong mga magsasaka. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Susunod po ang ating King's Afternoon Delight. Kasama po si DJ CJ. God bless everyone and get good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.